It's time for DJ Rocky's Secret Files. Ako ang nauna, pero siya ang wakas. Hi DJ Rocky, itago mo na lang ako sa pangalang JL. And this is my secret file. I was 26 nung makilala ko siya. Itago natin siya sa pangalang Mon. Nagkakilala kami through a mutual friend get-together or party. I was just having fun with my friends. During that time, nagtatanggal ng stress kasi nga stressful na sa trabaho pag weekday, so pag weekend, bumabawi talaga ako. And besides, single naman ako. Kaya ina-enjoy ko talaga yung weekends ko with my friends and my sister. So, that day, may napansin akong lalaking nakatingin sa akin mula sa malayo. Iniisip ko baka hindi naman ako. But after 30 minutes, sa direksyon ko pa rin siya nakatingin. So, tiningnan ko rin siya. Sabi ko pa sa sarili ko, ang gwapo sana kaso I'm taller than him, tsaka mukhang babae. So, tumalikod na ako. Maya-maya pa, may kumalabit sa akin na lalaki. I know him. So, binati ko siya. Hi, Kai. He's actually a good friend of mine. He asked me kung pwede raw bang ipakilala yung pinsan niya. Sabi ko, sure. Then lumapit yung guy na kanina pa nakatingin sa akin. Pinsan niya pala yun. And confirmed, sa akin nga siya nakatingin. Sabi niya, hi, I'm Mon. Ang cute mo naman. Natawa ako sa sinabi niya. And then I said, thanks, ikaw rin, cute ka rin. Sabay turo ng height niya. Tapos ayun, nagtawanan kami. Later on, mga 2 a.m., siguro nag-aya na yung pinsan niya na uuwi na sila. But sabi ko sa kanya, magpaiwan siya kasi gusto ko pa siyang kakwentuhan. Ayun, kinausap niya yung pinsan niya. Then maya-maya, umupo siya sa tabi ko and so on. So to cut the story short, naging kami. Ang sweet niya kasi sa akin, palagi siya nagbibigay ng flowers and chocolates every time na magkikita kami. Nagtagal kami until January 2017. Nalaman kong buntis ako. Yes, buntis ako. Wala naman talaga akong balak sabihin kay Mo ng lahat. Nakipag-break ako sa kanya bago pa niya malaman. My reason, natatakot ako kasi nga, mas bata siya sa akin. Bata eh. Hindi kami nag-usap ng ilang buwan. Iniwasan ko yung mga nakakakilala sa kanya at sa akin. Iniwasan ko yung mutual friends namin. Pati sa FB, in-unfriend ko sila tas yung pinsan niya. Hanggang sa, in-invite ako ng isang mutual friend namin. Nung accidentally magkita kami sa mall. Birthday daw ng anak niya, so sana raw pumunta ako. Nakita niya rin ako. Yung kalagayan ko. Yung tiyan ko, 7 months na. Sabi ko, sure, pero nagdadalawang isip akong pumunta kasi baka makita ko siya. Pero naisip ko naman na baka naka-move on na yun. Kaya, naglakas loob na lang akong pumunta. So, nung birthday, nung friend ko na yun, nagulat yung ibang mga friends ko na makita ako na ganun yung itsura ko. Bigla ako nagpakita tas preggy ako. Unexpected na andun rin yung best friend ng pinsan ni Mon. Nagulat din siya. Tinanong niya ako, kay Mon ba yan? Nag-smile lang ako. Then, after that incident, nagulat na lang ako. Kinontak na uli ako ni Mon. Hindi naman ako nagpalit ng number. Ganon din siya. Ang sabi niya lang, after kong makipag-break, sinubukan raw niyang mag-move on. Nagpaka-busy siya sa trabaho niya. Mga ganon. Pero nalaman kong may iba na pala siya. Taga-Alabang at pamilyado na. Kaya umiwas na ako sa kanya.
Then, year 2018, nanganak ako nang hindi niya alam. 2 months na ang baby ko nung nagparamdam na naman siya. Sabi niya gusto niyang ayusin yung pamilya namin. Pero mas pinili kong tanggihan siya. Year 2019, nag-uusap pa rin kami. Mag-first birthday na yung anak ko. Nagbigay siya ng birthday gift sa bata pero hindi ko pinakita sa kanya. Pictures lang yung pinapakita ko. Year 2020. Okay pa rin kami. Nangungulit pa rin siya na magsama na kami. Sadly, nawalan siya ng work dahil sa pandemic kaya nagpunta siya ng Laguna para doon na mag-work sa kapatid niya na may tindahan ng gulay sa palengke. We are still okay. Video call. Nanunuyo pa rin siya. Kinukulit ako na magsama kami para na raw hindi ako mahirapan pero tumatanggi pa rin ako eh. Sinabi ko sa kanya na magjowa na siya para hindi na niya ako kulitin. At ayun nga, nangyari nga. Nagka-jowa nga siya, pero hindi ko alam na ganun kabilis. Feb 3, 2021. Nakiusap siya na buwet na baka pwedeng magkita kami. Mag-date daw kami for the very last time. Natatakot ako na baka umasa ako. May girlfriend na kasi siya kaya tumanggi na ako. Until Feb 15, 2021, tumawag siya sa akin. Sabi niya sa akin, ikakasal na ako. Sabi ko, ang bilis naman. Buntis na ba? Kailan? Ang sabi niya lang, yes, she's pregnant. At today yung kasal namin. Sabi ko lang, okay. Congrats. Tapos pinatay ko yung tawag. Tapos tumawag uli siya saying na nagpapagupit ako ngayon. Tapos magbibihis na ako. Kailangan mauna na ako dun eh. Sabi ko, okay. Wait, mahal mo ba siya kaya pakakasalan mo siya or dahil lang nabuntis mo siya? Sabi niya, hindi ko naman siya papakasalan kung hindi ko siya mahal, diba? Hindi ko naman siya papakasalan kung hindi ko siya mahal, diba? Nasaktan ako ng sobra sa sinabi niya, kaya nasabi ko na lang na masaya ako na masaya ka. At least, isa sa atin masaya na, diba? Congrats. And then sabi niya lang, thank you. O siya, mag-aasikaso na ako. Ingat ka. Ouch. Ouch. Pag off ng phone, sobrang umiyak talaga ako. I called my best friend. Ayun, sinermonan niya ako. Palayain ko na raw. Dati, hindi ko pinapansin yung kanta ni Moira na paubaya. Tapos, nag-sink in sa akin lahat. Ako yung nauna pero hindi ang wakas. Ngayon ko lang na-realize lahat. Maraming what ifs, maraming tanong ako sa isip ko. What if tinanggap ko yung alok niya na buuin namin yung pamilya namin? Masaya na kaya kami ngayon? Kasama ko pa rin kaya siya? Pwede niyo ba akong tulungan? Anong gagawin ko ngayon? And, Mon, if you are listening right now, hindi man ikaw yung first love ko, feeling ko ikaw yung greatest love ko. Sana maging masaya ka na. Mahal pa rin siguro kita kaya nasasaktan ako ngayon. Pero don't worry, makaka-move on rin ako. Tsaka, kailangan eh, kasi may anak ako. I have to be strong for him. For now, hindi pa ako sure na pinalalaya na kita. Pero sana masabi ko rin to pag okay na ako. I'm sorry sa mga mali ko. At napatawad na rin kita. Congrats sa inyo ng asawa mo at sa magiging anak ninyo. Hanggang dito na lang. Muli, ako si JL at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka,
Mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.